So hello guys, nandito naman tayo ngayon sa Trev Electrical. And ngayon habang wala pang ganong customer, so meron lang kaming kaunting i-share na house wiring para sa mga basic lang siya sa mga gustong matuto na mag-wiring sa bahay. Kahit kayo lang pwede kayong gumawa. So magpadagdag kayo ng ilaw. So pwede nyo kahit ganun, kahit kayo lang, pwede nyo na siyang magawa. So ngayon tuturo namin siya. So tara. So ayun guys, yung ituturo namin ngayon is 3-gang switch. So may mga gagamitin tayo sa pagbuo ng 3-gang switch. So ayan. So dito yung mga kailangan natin gamitin sa pag-wiring para sa 3-gang switch. So una ito, meron tayong mga flies, long nose, tsaka ito yung stripper natin. Pangtagal ng balat ng wire. So meron tayong 3, ayan, ito na, 3-gang switch natin. So ayan. And gagamit din tayo ng receptacle. The receptacle natin is 4 1/4 inches. Ayan. And gagamit tayo ng mga wires. And screw. And gagamit tayo ng 3 ilaw. So meron iba't ibang brand, Omni, Firefly, Ecolum. And gagamit din tayo ng lock nut para sa pag-connect ng wire. So ayun guys, lahat ng item na pinakita ko is available to sa amin kung gusto nyo. Ayan. So, maliban lang dito sa gamitin nating mga tools. Ayan. So, ayan guys, umpisa na natin. So, una, unahin muna natin yung sa receptacle. So, sa receptacle guys, meron ditong, ito, makikita nyo siya. So, dito, yung kabila nito, ito dapat yung ilalive natin. Yung nasa natin. So, lalagyan lang natin siya ng jumper. So, eto guys, yung mga ginamit natin, ginamit ako na siya ng stripper kanina. Kaya, niready ko na siya. So, lalagay na lang natin. So, yung switch natin guys, tutulak muna lang siya. Ayan. So, para ma-make sure natin na kumapit siya, pwede natin gamitan ito.
So, ito yung live natin, guys. Ayan. Ito. Ayan. So, ito yung live natin. So, pagdidikit lang natin to. Ito yung live natin mula sa receptacle. Sa tatlong receptacle. Ayan. Okay. Samahan natin ng line 1. Samahan natin ng linya. Ayan. So, ito. Gagamitin natin ng mamaya lang. Lock nut. Ayan. Ginamitan natin siya ng lock nut. So, next. So, dito. Dito, mula sa ano natin. Sa switch natin. Lalagay tayo dito sa ito yung naka-live, ito yung live natin dito, direct to sa line pang line 2. Ayan. So, ayun guys, yung gamitan naman natin ng lock nut to. So, dinugtungan natin siya kasi yung flat cord natin, medyo malambot siya. So, hindi siya kaya dito, hindi siya makakapit dito sa switch natin. Kaya, nilagyan natin siya ng mas matibay. So, dugtungan lang natin. Ayan. Pero pwede nyo siyang madirect dito. Ayan. So, gamit ulit tayo ng lock nut. So, yung lock nut natin may sizes po ito. So, kapag malaking wire nyo, malaking lock nut din yung pwede nyo gamitin. Ayan. Ayan, okay. So, next natin, yung switch natin, lalagay natin yung mula sa receptacle. Ayan, sa ilaw natin. So, ilalagay natin sa switch. So, ito yung first switch first na ilaw natin, second, and third. So, ayan, sa isa natin. Ito yung una natin. O, so, kahit saan dyan. So, second, lalagay din natin sa pangalawang switch. Yung gitna. Ayan. And, pangatlo natin. Lagay natin siya. So, ayan. So, okay na yung sa switch natin. 3-way switch. So, ngayon, lalagay na natin ng ilaw yung mga receptacle natin. So, ginamitan natin ng iba't ibang ilaw para makita nyo rin yung difference nila. Pero same lang sila ng watts. 3 watts lang. Ayan. So, ayan. So, bago natin isaksak sa outlet natin, so, pwede muna natin i-tester para safe na walang short. Ayan. Ito lang. Tapos yun. Okay na. So, ayun guys, bago natin isaksak sa plug sa outlet natin, so pwede naman na natin siyang gamitan ng tester para makita natin kung short ba yung wiring natin o hindi. So, ilagay lang natin sa continuity. Ayan. Ayan. So, gamitin natin ng continuity.
So, kapag tumunog to guys, or kapag umilaw, continuity natin, ibig sabihin short siya. Ayan. So, wala. Sige po. Ayan. So, walang short guys. Nakita nyo? Sige na, safe tayo. So, ayan. So, ngayon subukan na natin yung 3-gang switch natin. So, ayan. So, ayan guys, try na natin. Ayan yung first valve natin. Ayan. Second. Ayan. Ito yung third natin. Ayan. So, ayan, nakita niyo siya. Hinatay naman yan. Ayan. So, ayan guys. So, ayan, nakita nyo. So, ayan. So, nakita nyo guys, kung mag-rewiring kayo sa bahay nyo, dadagdag kayo ng ilaw. So, pwede kayong mag-comment lang sa baba about sa mga katanungan nyo, may naging question kayo. So, sa wires naman, para sa ilaw, 14 para sa ilaw. Yung number 14. So, pwede na siya dun. So, and also, sukatin nyo rin yung wire nyo kung gano'n siya kahaba bago kayo bumili para hindi kayo pabalik-balik. So, ayan. Sa mga gamit, para mas safe kayo, pwede kayong gumamit ng lock nut instead ng electrical tape. Kasi pag tumagal sa electrical tape, natatanggal din siya. So, ayun, sana may natutunan kayo ngayon. Yun lang naman. And kung may naging question kayo, pwede lang kayo mag-comment down below. So, ayun, thank you for watching and